ng desierto guys. Sa atin naman parang color. Nanunood ako ng abot kamay pangarap. Uy, nanunood ng abot kamay pangarap. Adik sa abot kamay pangarap. Sama pakaramdam ni ano. Hindi. Sakit ang ulo pero walang magagawa. Work pa din. Layas pa din. Ayan guys, ang ganda-ganda ng kuha ko. Hindi ko pala napipindot yung aking videos. Ayan. Ang laki pa naman ng mga camel kanina. Akala ko napindot ko siya. Hindi pala. Kaya atay. Nandito na tayo sa desierto guys. Ayan guys. Dito na tayo. Oh. Wala talaga siyang kapuno-puno guys. Nasayang yung nasayang yung videos ko kanina yung pangit. Bababa na tayo, baka paano pa rin kayo sasakyan ka. Don't say bad words. Ayan na kami do, open nyo na yung ano nyo. Ayan na. May ano ba? May camel? Ayan na, malaki oh. Ayan, may camel guys. Iisa lang ang camel. Ayan. Ayan. Bye camel. Bye. Kanina hindi namin nakuhanan. Ayun, mayroon pa doon sa dulo. Ayan ang nakatira dito pagka ano, camel. Ayan. Ayan guys. Oh. Ngayon lang nalaman tayo na may puti pa ng camel. Ayan, ayan camel. Ayan o. Ayan, bababa kami dito guys. Ayan. Ayan po. Brown pa ng camel. Laki ng camel guys. Wow! Picture! Wow guys! Wow! Api sa yara. Yan laro. Ayun pa guys. Aray ko guys. Mga adik kasi, ano ba yun? Adik sa camel. Ayan guys. Oh. Ano ba naman kayo? Guys, Muntik na kaming mauntog dahil lang sa kami. Uy, tara na, uy. Roy kami. Ayan guys. White Oo, shirt. ano na yan, mali ka ba na? Alo. Ako lang hindi nag-video. Alo. Diyan naman yan. Ang ingay lang. Ako lang hindi nag-video. Kasi tama. Ang ano, important na yan. Excited pa sa tama. Ayan na. Ay, naku. Ay, apo! Tamsak po, salamat po. Salamat. Aray. Aray. Bakit apat tayo? Sino? Jubril. Suwayan daw. Sabihin mo lahat. Sabihin ng iba. Ayan na yung bahay namin guys. Malapit na. Ayan na guys. Dito na kami. Nandito na kami. Ayan ang bahay. Kikita naman dyan dyan. Ayan na guys. Yung vlog namin, ayun na yung tatlong car, pang-apat Hinihingi kaming talaga car. namin, no? Dumating na. Ang gugulo lang. Ayan ang aming amo. So, bye. Ayan ang aming amo. Lalaki. Ayan na guys. Andiyan naman ang mga maitim na nagluluto. Ayan, dito na kami. Dating na kami guys. Andito na kami guys sa ano. Dito na kami sa desierto. Ayan. Nakita ba yung camel? Maraming camel doon sa dulo guys. Hindi ko lang maano kung hindi ko siya masyadong maaninag ba. Dito na kami sa desierto. Ayan guys. Ate Maya, halika dito. Hindi. Ayan si Ate Mayra. Mamaya konti, picture page. Ayan guys, oh, ang laki ng camel, di ba? Hindi, doon lang pa. Ayan. Guys, ang camel guys, oh, ang laki. Ayan. Ayan guys, natatanong nyo yan. Ang ano ng mata ko kasi. Nakita? Kita.
Ayun na, te! Ayan guys, so ang daming kami. Lapit-lapit ng konti. Ako na bahala. Sige lang. Ay, lahol. Ang ate ko talaga. Ako, nadadapa-dapa na dito. Oo! Sige, okay na, te! Para ang layo mo. Ay, nako, nakasum ka. Ayan guys. White. Doon naman brown. Doon naman brown. Okay na. Ate! Hi! Hi, ate, hi! Wow! Ayan guys. Ang laki nila guys, oh. Ang laki ng camel. Hingal. Ayan, oh. Wow. Dami. Ang lalaki guys. Grabe. Ayan. Nice. Ang sarap ng kawel. Ang laki. Sobrang hangin dito guys. Ayan o. Diba? Ang laki. Ayan guys. Sobrang init guys. Mainit na pala. Hindi na masyadong malamig dito. Ayan. Ang lalaki talaga ng camel. Oh. Hanggang doon. Ayan. Ayan guys. Guys, ayan, may nakita ako dito. Alam niyo ba to? Tuwing punta namin dito, ganito siya. Oh, ang dami niyang prutas. Para siyang watermelon siya. Pero, hindi naman siya watermelon. Kasi, ano siya guys. Ayan, oh. Matigas siya. Pero, ang ano niya, parang watermelon. Parang watermelon siya pero hindi siya. Ewan ko ano tawag yan guys. Ayan, dito kami sa desierto guys. Ayan guys, color white naman siya. Ayan. Puro white naman dito sa guide sa side na to guys. White and brown. Ayan. Ang dami diba? Sana mayroon ka-roof. Wala pa kayong makitang ka-roof. Ayan, ang laki ng likod pala ng ng camel. Ayan lang ako nakaano ng malapitan, guys. Lapit-lapit ko sa kanya. Ayan, oh. Buti hindi nanghahabol siya ng tao. Ayan, oh. Ayan, guys. Ganda ng namin, 'di ba? Nandito kami sa ayan. Gabi na, guys. May na siya, may araw. Asan na yung araw? Ba't hindi ko na siya makita? Ayan. Madilim na siya, guys. Ayan. Nakagala din kami sa wakas. Ayan. Ayan na guys, gabi na, pauwi na kami, malapit na kaming umuwi. Ayan, punta tayo dun sa, ayun, dun sa may puno. Tayo dun. Maglagalag. Lagalag talaga guys. Ayan. Ayan guys, nag-request si Ate Mayra. Maglakad-lakad daw kami habang nag-video. Punta kami sa May Kuweba. Punta daw kami sa May Kuweba, guys. Punta kami dun sa May Kuweba. Ay, yala nun eh. Pastor, go Kuweba. Kuweba. Ate, dito ka sa side ko. Ate Mayra.
Dito. Kuweba. Punta daw kami doon sa dulo. To the moon. Sa may kuweba. Sa may kahoy. Saan kaya Masakit yung ang ulo ko, guys. karo? Pinipilit ko na lang. Wala na yung karop ate. Umuwi Mga na. tao doon, no? Saan? Tao ba yon? Oo. Camel yun ate. Hindi, yung ano. Camel yun. Nasa taas? Oo, camel yun. Hindi yan kami, tao yan. Yun doon, oh, tao. Ayan guys, may kuweba doon guys. Oh. May butas-butas yung kanyang ano doon. Ayan ang mga vlogger. Kanya-kanyang kuha guys. Hali kayo, Camel. Ang kasi nalupat. Ayan si Riza, OFW TV vlog. Ayan naman si Bicolana official vlog. At yung nandun sa dulo, si Alvin TV vlog. Ayan. Kasama-sama na naman ang mga vlogger. Dito dinadala yung mga Pilipino na napatay na ibang lahi. Tapos papasagasaan Guys. dito pinatay siya. Hindi pwede kasi marinig yun. Diba yung si Jollibee dinala sa desierto tapos pinasagasaan pa. Ayan guys, ang haba-haba ng aking video. Dito yung kato pa ng Ayan, kalas.